Ngayong buntag Subo, and the rest of Central Visayas. Welcome sa lain na sang episode ng atong kapihan sa PIA. Dili lang gihapon ta nanukad sa atong buhatan dili sa PIA Regional Office 7 dinhi sa Cebu City. O kini atong programang kapihan sa PIA, gihapon ninyong makita no, naka-live stream gihapon ta sa atong mga official Facebook page sa Philippine Information Agency Region 7 o ingon man sa ato ang partner radio station DYMR Radio Pilipinas Cebu. Ug sa katong mga tigpaminawan og radyo inyo kining madunggan ug balik pinaagi sa delayed broadcast matag Sabado alas 9:30 sa buntag sa 576 kHz sa inyong mga radyo. Sab kini si Rob Cabardo sa PI Central Visayas ug akong kauban si Miss Hazel Gloria ug kami ang inyong host karon sa ato ang kapihan sa PIA karong adlaw. Of course, before we start, I would like to acknowledge po our PCO, Acting Secretary no, sa among mother agency, Acting Secretary Dave Gomez, and of course, our PIA Director General, Catherine Chloe Di Castro. O karong adlaw, aduna na po tayo makauban gikan sa lain na pong ahensya sa gobyerno aron hisgutan na po nato ang unsa ang ilang mga programa nga gipatuman. Of course, kini padayon gihapon sa ato ang tumong sa pagsabwag o mga impormasyon ngadto sa publiko. O karon atong kauban kay kani very timely kani atong hisgutan kay kining aktibidad nga giatngan o maabot ipahigayon sa ato ang Technical Education and Skills Development Authority Region 7 or TESDA 7, and we are so privileged nga kauban nato karon na naghatag siya panahon nga ato siyang makahimamat. Of course, walay lain kundi ang Regional Director RD Gamaliel D. Vicente Jr. sa TESDA Region 7 o kauban po ni RD ang ato ang mga participants sa kaning dakong aktibidad nga ipigayon sa TESDA Region 7. Of course, ug aron opisyal nga ipailaila ang atong mga bisita, turn over to Miss Hazel Gloria akong co-host karong adlaw, Miss. Thank you, Rob. Ug sa atong mga viewers, atong mga followers karong buntaga sa atong Facebook page, maayong buntag ing man sa atong mga media friends nga niya karon dinhi. Of course, atong mga panelists no nga atong i-introduce later, Rob. So siguro di na lang nato dugayon no. Na-mention naman nimo, Rob, no, nga we are so privileged no to be joined by none other than the Regional Director of TESDA 7. We have RD Gamaliel Vicente Jr. Sir, good morning and welcome to Kapihan sa PIA. Good morning, Sir Rap. Mamisel, good morning atong tanan, and thank you, PIA, for having us here today. Yes, thank you, RD. And of course, no, we also have the representatives no, from our competitors for the upcoming Regional Skills Olympics 2026. Of course, we have from Don Bosco, we have Darnell James Tapican, and with him is Anile Bahado. And of course, together with their coach, we have Tio Friends Ikot. Okay, thank you, ma'am and sir. And of course, we also have from University of Cebu, we have John Paul Cinco, and with his coach, we have Sir Jeff Salimbangon. So welcome to Kapihan sa PIA. And of course, no, unahon na to si RD. RD, can you please share with us no, kung unsay mga detalye sa inyong upcoming event with regards sa kaning Regional Skills Olympics 2026 and how it is important, no, especially sa itong mga young skilled workers, sa itong mga graduates, and of course, and also even sa mga industries nato, di ba, and mga stakeholders po nato, RD. Okay, ma'am, thank you. No? Ang kanyato ng upcoming World Skills Central Visayas, no? Regional Skills Olympics, this will be on June 2 to 4 no, sa among regional office compound. And kani kong activity, it's under the law no, sa TESDA mo nga mo-conduct kita. And this is must be spearheaded by our private partners, mga industries. No? So here comes, we have this one, and we're glad no, we have nanonood ko today, they could share no, atong expert. Then sa mechatronics, you know, and anapon ang UC. These are all private, no? Dili sa government, pero na to nga PIA, no? TESDA. So this is the way to go yun, no? Unta nga private kayo magpuna, no? So na aning ICT, ang UC po, no? And kaning atong mga competitors na aron nyo, they are the best of the best na siya, cream of the crop sa provincial skills na, no? Nakadaog din sila, puro mga gold din sila, no? So what we are doing now is the regional na po ni. So this event really emphasizes no, sa atong mga competitors, ilang edad dapat 21 below,
No, more or less kay mga pareho na to mga sila magman na to sa gamay, sinat man na to gamay. So kuan ni sila. We promote you know, moral values no, sa atong mga competitors, sabi nato na ay ng expert of to mga guide po moral values then impart them no the value of textbook no sa then promote excellence in technical vocational education no kani atong mga batan-on then serve as a good example sa mga appeal po sa mga scholarship test ng mga batan-on po. And this also promotes camaraderie, no? And there is also fostering relationship, no? Among sa mga industries na involved ani o mga private and napo tayo mga kung ito na maputata sa na ay pilihan pag-ibig no napo ta dito no naata nagbutang ta then we have also stalls no mga kasi gusto ng snacks no nindot nga activity dito and this is good for 3 days, no? So we are hoping whatever it is, ang daog ang yung 17 skills areas, nagkaroon siya ano siya, no? May automotive, no? Welding, nagkaroon so on and so forth. So we are hoping makadaog ano kung God be willing, naghatag gold, no? Sa regional, we will represent Region 7 sa atong National Skills Olympics come July 27 to 31 at Clark, Pampanga. No, this year po na. So, nag-represent yung National School, but kung mudaog ni Region 7 na ilang datoon, mudaog po sa National Skills Olympics o sa inyong datoon na po, gabi willing, kadaog ta, Philippines, no? Just like with one of our last year's winner, no? Si Bea Pangbohon sa Bikini. She will represent the Philippines on sa upcoming Shanghai, no? Skill Shanghai karong September. Sa Bikini yang represent siya. So we are hoping no mamisil no with the prayers no with all our tigpaminawan nato sa kapihan sa PIA na kani atong mga competitors no sa Regional Skills Olympics nato we could achieve no the needed score no kay di bisan na kay kontra ni Sir Rab no nakay kontra di man you are not competing against each other. You are competing against the world standard no, set forth by the World Skills as Philippines no, na standard gibutan kung makascore sa example na no, dapat mo achieve sa 700 no, points, example na, kung naman ko tayo mga juries po dami dito. Then hindot kayo niya kanang, I invite our listeners no, na mo-visit mo na mo dito, kay makita ninyo nga inani din niyo, na usa ka area, example, mechatronics no, buhanin sila, naroon dito na designated area, we will be ang tawag ko na mo ani no marking scheme no atong mga expert dito ha ang tawag na mo na marking scheme pero in layman's term this is what we call mga criteria ba no na step 1 man yung buhaton step 2 kani then time bounded siya then the quality pod kanang building ang tira na may quality ta chikon no mo na siya no so these are all no this will be happening no June 2 to 4. Then nindot kayo makabisita kay itan-an nyo sa among activity this is reflective po sa nasyonal ug sa gawas po di standard man ato gibuhat. So kana siya no kana na sa no manisel akong ma-share then we're inviting everyone June 2 to 4 sa ako rang sa amo rang regional office to sa lahog tupad sa Waterfront Hotel din kilid sa flyover no. Then nindot kayo dito no na you will be experiencing world class no world class na competition. RD, in every skill areas ba ani doon na ba tayo winner or isa ra gyud ang winner for for the whole competition? Ay naa Okay. but mo ta na mention you are competing against the world skill standards. So kung makascore ka ng set forth sa juries na to, no? Example ng 700 points, you will get a medal. But it will depend po sa ilang scoring nito katong sa marking scheme ba katong criteria kung entitled ba siya na gold, bronze ba, or silver. It doesn't mean kung may contestant na winner. Basig kanino sa mechatronics, di nakakuha sa score, required score, wala tayo winner. Because this is standard man atong kuha. So, kay kung kanang score di sa ka-achieve, dili effective sa national appeal niya kay wa man siya kakuha. Then we will submit na sa result. So, kung na gini ang nalay score nga ilang kuanon, world skill standard din sila. No, dili na kita magbuot nga ay ikaw naman dili no. We have this
marking, what we call marking scheme. Okay, Rob? For kaning sa atong World Skills Philippines nga Regional Skills Olympics karong June 2 to 4 RD, pila ka mga participants or competitors kanan nga atong mga expect? Yeah, ang competitors nato nata sa 24 and 17 skills areas man. So that is, then ang Region 7 biya, sugbuhol na lang ta. So this is the first time nga nagkuanta Regional Skills Olympics nga wala na ang Sikihor or Bicol Oriental kay nangaman sa NIR. So more or less 24 ano ana din with the corresponding experts. So plus 24 more or less, so mga over 50 ta dito na ano na jury. So other than that, napoy mga competition manager nga i-designate to sa ano mo monitor din because we have to this check and balance no sa atong schooling kung ang bata wa na nangikas no anak no dili sa tikas ang tuon kanang mura pag once siya ang term na to anak no nga na ito anak nga dili basta dili lang no dili ka comply sa katong angay hatong multi-steps but series of steps based sa marking scheme nato. Mention ni Mardy nga katulagi nga kini ato ang is dili gid kani ato mga competitors is wala sila nakikompete sa kanang mga ato ilahang kauban po nga which is natay katong ang atong gi-aim gyud katong ma-meet or ma-exceed tong giset nga world standards. Of course, mamatot mong Arden nga hopefully gikan sa atong region ang makuha nga maka-represent dito. But, of course, ama man na atong gisiguro nga lagi ma-effect sila nga sila mo'y ma-achieve to ang atong standards. O sa mga klase-klase nga support or assistance ang gi-extend ninyo sa TESDA, of course, para matabangan ang atong diri mga kagalingon na mga Yes, we have this kind of, di ba, prior sa event, mag-training na, no? Nagkuha na sila training, no? Na atong mga experts, no? Sila si Juan sa UC Don Bosco, the rest of the katumangan ni Daog, no? So, natay mga trainings before, ani, then we have kanang kuhan sila, no? There are virtual meetings na i-guide sila, then then among that series of meetings, nanay mga mag-limit na nga ma-arrive na po, no? Kakarong gali na si pag-meeting na ginagbay na lang, unsa na agreehan kay mag-agree man gani siya sa tanan, no? Hindi man crucial decision man sa mga juries no natay buhaton kanang marking scheme that is agreed by everyone sa tanan na di na ingong ako rin nagbuot, no? Dili ang RD sila na mga apil ang experts, no? They did that one. So atong tabang nila is of course kanino, no, we help amplify amo sa mga invite salamat kay sa PIA. Then we also help kanang other than that, no, kung may mga logistics na patabang sila nagkaya sa TESDA, mutabang sa kimi nila, no? But definitely labi na kung magagawag gini, no, mutabang gini dito labi na mobile na kung nila sa kana po, no, sa National Skills Olympics kay I will be the head of delegation man nila. So we will help, no, in whatever way it sa labi na kita sa government, no, mutabang gini nila. But kaniga event what more or less get one gini dapat ang private o industry gini mag-spearhead kid ani, no? Kay sila mamo kinahanglan because kung kami na sa tinatest na mag-away-away, no, ako mga training centers na, dili, that is wrong. Kay that is unay na, no? Dako niya na kong score. Ano, no? Na nagigay, nakita yung marking scheme, no? Kita ka patuyag score, yun. Naagi say, check and balance yun siya, no? For skill standards, yun siya. Okay. RD, Rob, siguro ato sang pasultion. Yes, RD. Sir Arita sa itong mga competitors no from Don Bosco and UC, would like to ask lang if how does it feel nga na-appeal mo no nga nakaabot mo sa regional level nga competition and unsay mga preparations nga inyong gihimo to sa giingon pa ni RD nga kinahanglan naa naman mo yung mga medalist naman mo no so unsa pagay ka ng mga inyong prepare gid og maayo nga makaabot gid mo sa national competition. So unahon siguro nato si Miss Annalie, Miss. Okay, so kuan po ka ng joining this competition po para sa West both an opportunity and a challenge po kay need po jud na ma-improve ang skills nga para ma-meet na mga standard nga opportunity sad po siya to showcase our excellence to inspire our fellow youth po. Thank you. Okay. Sir Darnell. So kanang para ma-meet na mo like sa ingon ni sir nga marking scheme sige lang yung may practice aron
aron makameda jud mi nga gold. Middle good, RD. Of course, we have John Paul. One of the best things sa kaning competition is we are competing against the world standard. Is and after that nga naka-win me, it's very fulfilling to ourselves nga among skills day is ako na kanang na gyud sa beyond borders na gyud. Yeah, so for the preparations is kanang practicean lang ginamo to, mamamit lang ginamo tong marking scheme. Kano saan ninyo na-realize nga mao na inyong mga skills nga dapat ninyong ipakita, dapat ninyong i-showcase no sa publiko, and even with the support of TESDA during ba nga kanang sa school ninyo kanang sa inyong mga activities? Yes sir. Yes, John po. So personally is kanang I'm very into computers. So in my field kaning competition nga field na ko is morely on ICT. So it's in my kuan yun kanang in my field yun kanang mao gyud ni ako ang expertise. Yeah. Si Miss Annelie. Sige sir. Sir. So sa akong field kay mechatronics kanang ganahan man jud ko kanang mga automation ba like automatic without nga kay labi na karon kay more in AI na kanang daliin ang computer na may papanon or AI. Miss Annelie. So personally wala po ko nag-think nga maabot ko sa kaning mo-compete sa kaning field po, pero nindot po siya nga opportunity, like dili jud nimo dapat i-waste kay kanang ma-improve nimo mga skills niya, ma-showcase nimo mga excellence po. Thank you. Unsay feeling nimo nga, of course no, if tan-aw nimo RD usually may ani like kaning mechatronics, mga ICT, usually lalaki man gyud ni, di ba? And with this, ikaw Miss Annelie, unsay kanang ano nimo nga ni excel ka in this kind of skill? So sa po siya nga challenge no kay sa mga field like sa mga wiring, like need sa siya energy. So kanang mo challenge ko ba nga improve sa dako ang skills and kuan para makipagsabayan sa mga laki for some fun. Sige, so Rob, ari na sa mga coaches. Mga naman na to, follow up? ang mga kining atong mga competitors no. So ato pud paminawon ang kining mga tao maluyo may nagiya kanila, nagtabang kanila of course sa pag unleash ni ilang potential. So atong paminawon siguro ma'am, unsa inyong mga kuan ma'am kaning sa gibuhat ninyo nga mga klase nga pag-train ni inyong mga tong mga competitors na to, or sa inyong na may any coaching style? Of course mama na ato ang kita as coach nako kaya atong papel nga gigutan, pero of course ang kining ma-mold ang ato ang mga paano kaning mga bata. So sa inyo ha ma'am, sa pamagi ninyo ma'am sa pag-train sa ato ang mga kanilang mga estudyante, mga competitors na. Okay, so sa amo sa mechatronics sir and ma'am, naaman under man sila sa diploma in electrical technology. So nagad sila yung subject nga yes sa TESDA na program. Na sila subject currently nga mechatronics, pero sila since ang world skills is higher man gid ang iyang standard kaysa sa current na to. So after every class na mo mag late night practice gud na nila duha para makabot lang kay taas-taas pa man gid ang doon. So inga na then demo, and then sila na dayon ang buhat tanawon ipa-review sa ilahang scheme, marking scheme para ka maupod sila unsa jud ilahang abton nga standards, as well as naay kanang pressure training, time bounded nga training na. How about sa imuha sir? Unsa po imuhang kagalingon pud nga mga pamaagi para masiguro nga andam ni ato ang mga itong mga competitors nga malagi to at tumong nga gikan sa Region 7 pinaka-aim na to maka-meet atong world standards nga tong gingon coach. So good morning sa tanan no. What we did was we would find time to meet with the competitor kay it's really difficult labi na sa mo ang school nga nag-finals na sad mi. And then mona the challenges are the limited time, the balancing the academic and the technical nga field no.
So mo na akong gisulti kang John Paul nga he knows already the basic, but when it comes to this world skills competition, it's really murag layo pa kayo sa tinuod kung unsa iyang angayang makatunan. That's why I always told him nga mao ni atong buhaton because there are modules to be accomplished, there are tasks to be accomplished, and then sa akong nakita of all the categories in the world skills competition, ang ICT network infra mao ay pinakagasto gyud because all of the requirement should be acquired by the university or the school who will be competing. Kunya mo to based on my assessment, dako-dako gid nga amount that the university will have to give to the one. So mo na akong gingnan siya while we are procuring or acquiring the components and the tools and equipment. Mao ni itong buhaton, I told him to check on YouTube mao ni ang mga ibang buhat sa world skills competition before kay inguna naman kay importante nga ma-meet nato gyud ang world skills standards. And nakanindot ani what TISDA did was sa provincial level pa lang daan giingnan nami kung unsay ato ang basis para inig international dili na inguna nakalisod because what we are following right now is already the international standard. So there's no reason po nga dili na to makuha sa ato ang competitor because mao na gihatag ni TISDA, mao na gi-guide ni TISDA to us as the expert and relaying it to our competitor. So yung na ka seamless, una na ka nindot ang dagat. Yes. Nindot kay sir no ang the way mo train no sa kaning mga competitors nato. And akong pangutana is unsa kadako ang kumpiyansa siya? Unsa kadako ang kumpiyansa nga makuha nila ang unsa ron RD gold gapon gold nga award sa inyuhang mga gipang coachan nga mga students. For we have the upcoming Central Visayas World Skills Competition and mao nay amo ang gikuan gi-aim nga if the competitor will be kuan lang gyud dili siya ingon magsalig sa unsay naa nga skills but he has to perform his best, he has to have the discipline, the hard work and perseverance because imagine this is not a half day competition, this is a 3-day competition. Per day siguro one module or two modules, it's really very a tiring day for our competitor kay as in ma-drain gid siya. Even me as the expert nagtan-aw ko mura ko na-drain or na-exhaust ko nagtan-aw lang kung say buhaton sa ato ang competitor. So dili gid siya lalim. So that's why we have to have discipline gid sa ilang kagalingon, hard work and kanang perseverance lang gid nga ma-overcome nila kung unsay gusto nilang makuha. If they aim for the gold, nindot gid kayo. It will be fulfilling yun and rewarding kung ma-achieve gid na sa ato ang mga competitor labi na diri sa ato ang upcoming regional level na. Okay. Ikaw, ma'am? Sa amo Additional? same sa giingon ni sir no, so sa amo ang case we are thankful sa TASDA na gihatag gid nila ang international na diretso nga standard. So nami reference good, so kay bawo nami sa among progress. So right now we are confident man pud nga maka-gold and I am very glad nga kanang very committed ang mga competitors na mo practice mahalag maabot og alas 9 sa gabi kay napabaya sila class. And then also to add, first time day na mo sa Don Bosco nga mo join for mechatronics. Yes. So I thought manggod RD nga one day lang ilaha, so meaning 3 days sila ra gyud ang mag-compete gyud sila for Yes. 3 days and then lain og modules. Yes. Oh. Oo, oo. Oo. So RD, in every school lain-lain ba siya og coaches? Kay di ba like karon na Don Bosco na UC, and what are the other schools nga ni join sa kanila competition aside sa Don Bosco and UC? Napo tayo uban no ang kanisang kuan ang mga experts sa kuan different siya sa skill areas lahi kita gi-assign. Then napo tayo aside sa
private man sila no. Napote ato mga provincial training center sa TESDA ni daog puta. Then napoy mga TBIs among tawag ano, TBIs no nga mga kani UC sa university man no. Don Bosco, one of our TBIs kanang technical vocational institutions. So napoy uban nga ni daog po no, naapot ta. No? Okay. Sa naapit po sila. Okay. And we are really, you know, we are gearing it as mentioned by our experts nga makakuha kita kanina itong competitor gold account no. Hopefully. Rob. Kinsa tuod ang mga panel of judges na to ani RT sa ato ang competition kaninga competition ni iporma. Nanatay mga juries ani no nagpanata nanatay nga na-assign no. And they are composed of various no, diversified di siya. Dili ra TESDA. For example, kaning kay si Sir Jeff, pwede siya ma-appeal no sa juries no ana. Then mga industries di siya tanan ni sila no. Then among them mo na mag-agree na sila no sa unsay kung naay mga problema no during the course of competition kani sila may duulon. Di wala ko ang regional director wala na mihan ana sila na kay this is world skills pa nga standard no nga nagi among them no naay mga ana ang mga problems akto na padong gid nila. Then they will decide no immediately sad kung naay angay i-decide. Then kung kisa na ma-awardan final na lagi na siya ano kung gold na wala final na siya. Wala na ingon nga na mo apil-apil ay okay na-agreehan naman na naman na dito no. And atong juries pa na siya mga qualified po na sila no. Mga most of those no mga na-appeal na siguro sa mga previous competitions. Then ako po before I am a member of the National Technical Committee no sa kaning world skills na membro man ako po before. Duha namin to ka-RD nga na membro. Then paminaw pa ko no. So, I respect the juries, sila mga experts, mga coaches kung unsa na ilang ikuan no during the course of competition. We will never no kami sa TESDA we will never intervene kay mama na atong gi-set forth you know nga nagi check and balance no kung unsa fixed standard no kini paluhon. Nothing more, nothing less no. Dili ta mo influence no. Di ta mo influence sa mga competitors or experts kani wala di ta ka-influence because these are all seen no sa ilang scores di man na nimo ma-pan na statistics no. There will be numbers no that are being followed by our competitors. Para of course mo lagi to din mention nimo para masiguro ma-ensure gid nato kinsa tong makadaog atong ipaladala dito mo pinaka deserving. So yes of course team of the crop nato. Of course, adunong na-mention nimo we have 24 competitors. Of course, dili man ni tanan gyud maka daog or mapadala na to dito for the national level competition. Unsay mahitabo RT sa mga tatong uban na mga competitors nga dili makuha or dili maka-meet sa of course. Yes. Kay duha man nino kay subuhol naman ta. So naiusagan ning di kadaog nay usay pwede man pay. But very strong na ang role anang mga di makadaog no. Very kuan na sila. So there will be learnings no na, sa ilaha kay wasa ka gold kung silver ay nakuha no or bronze. There are times nga ang atong gold na overage na. No? So kinsa may among i-recommend nga ipada. So katong silver. So importante gyud po na sila no. With consideration of the age sad no kay kinahanglan tag 21 during the course of competition no sa pero kani atong mechatronics no kuan man ni no 25 so kani ato ang ICT 25 po so bata pa niyo mga bata pa ni so learning ni there will be learning for them they could again participate during the next competition na po no then sa national ma-expose sila pindot kayo nga opinion nila. So bata pa man 55 pero katong uban nga areas nga kuan 21 na siya no automotive carpentry man 21 na siya no years old ang ilang limit. So kana ang rules anang sa mga di kadaog you're still very important and you are part of our pool na no you are under our eyes na no kay ba mi kami kung balo ka amo kang katong na-mention nila ni Sir Jeff what ni ma'am nga expert na nga i-train na to, no? Ato to, tabangan na po na, i-train na to. Mas, itong mga wakadaog, no? Na kaya pa sa edad.
And they can also be hired sa mga industries po. Mao sa ni kuano, nindot po ni nga avenue ang competition because some of our industries are there. Then nanaputay daghang nahitabo nga na-hire, no? Gi-hire dito, no? Sa mga industry nga nag-observe para ng making automotive. So company sa di na ko mention, no? Na-hire sila sa na-hire. No? And kanindot i-hire niyo mo kay hindi ko, di ba no? Oh, Noon, RD. So I think, Rob, no, ubay-ubay naman sila na-mention. So siguro right now we're opening the floor for some questions from our media friends. So, kisay mga tana. Hello, good morning. I'm from the YRF Media Intern. I have a question for Tesla. Ang kanang for the youth nga ganahan mo join or learn more about mechatronics and related fields. Do we have a programs? Do we have programs for that na pwede sila mo join para mo learn more or to hone their skills? man siya, no? Natay mechatronics, no? In C1, natay in C2 na din, higher level siya na in C3, in C4. What they are going to do, pwede na sila mo, avail sa mong scholarship. No? Subject to availability of transport, no? Kaya basig daghan na kayo, pwede sila mo, patrain sa mo, mo avail na mo, no? Palista lang. Then, we could include them sa atong registrar, tawagan sila kung nanay schedule, no? Pero subject to availability of transport siya. Kay pero karong tuiga, we were given by the President, no, ni Mungmung Marcos, the highest budget ever sa TESDA, no? 19 billion ang nahatag sa tuwa, and that is good for TechVoc, and that is good for our learners, kasi mga scholars, no? So, pwede na, nainangutana, naman tayo atong website to, kanang tesda.gov.ph, pwede tanawon, but definitely, natay mechatronics sa training, no? Natay higher level, natay in C3 o in C4, naputay in C2. And inyo hagay sa inyo nga amot na amoy ano ang wa mo'y building dito nga smart pa ano to pa to man eh ayo na ako tong amigo pero sige lang we have mechatronics, no? So kinsa to interested pwede na, no, mo message lang sa mi official Facebook, pwede na mo message ko, then we will gladly response, no, sa katong na mga query, but we have mechatronics. Okay. Now, with the rise of kuan bitaw, di mo gyud nato malimod nga grabe na gyud ang impact sa or grabe na gyud ang kuan bitaw sa AI, artificial intelligence. Do we like maybe try to adapt it to the kaning mga fields electronics because muras in science nga field murag ma-apply mo siguro siya. Are there any considerations or what? Oh, nata, no, sa atong curriculum sa TESDA, atong nang tawag og training regulations, we incorporated, no, ng AI na to, no, naapil na kanang mga 21st century skills, so on and so forth. And gusto na ko i-share sa atong mga tigpaminawan sa kapihan sa PIA, no, nata ro'y libre nga training sa AI, ha, ang Region 7. Nata, we were approved, no, ni sa atong secretary, no, Secretary Kiko Benitez, no, we were given 120 million. And that is 16,000 slots and halfway pa lang ni. So sa atong tigpaminawan, no, kamo, no, interested, ang akong kinahanglanon yung complete name, email address or valid contact number. Ipadana mo diri sa TESDA, then we will give you atong training tulo sa AI, no, tulo. Na natay mga over 8,000 na train. Free ni siya, may bayad. We have 4 hours, 16 hours or 16 hours. Ang 4 hours is introduction to AI. No? Nanagay ang DepDep 7 and other NGS naka-train na ta. Then during the training, no, atong tipaminawan, during sa training sa AI, you will learn nga ang AI is not a threat. You navigate with AI. So mao na siya. So welcome kayo, ha, nga naman, no, magpalista lang ang PIA, pwede na to i-train tanan. Kamo dito kasi interested, no? Pero tag 25 lang per batch. Kung ang PIA gusto magpa-train ng AI, kung 4 hours na mo, mapalista lang 25 per batch lang, no? Kaya aron mausa mo ka grupo. Dili ko mang-insert sa lain ninyo. And duhan is tulon niya, na 16 hours, na po 16 hours, so tulon niya ka-training. All about AI. Then, we were the only region given by Secretary Kiko Benitez. No? Kita rin aprobahan pa for now. Dako kayo. Over 120,
120M na siya nga then usara sa ka company. So stock tech ang nga no, ang behavior nato sa Tesla. Stock tech ang the owner sa Canadian, expert siya sa AI. Then kana lang I invite everyone no kasi ganahan no. We have AI and we are really Tesla is doing our best no. Aside AI, we are greening our curriculum kanang more on solar na natay photovoltaic no. Ng PBS ta kay nang kamot nga ni ta ka sa environment no. Other than AI. Okay, so for public awareness lang, kaning inyong program sa AI, until when mo siya? Kaya masig daghang maapas ba? Oh, pwede lang. Yes, online. Then, kung ano na siya, sige pa lang. Kung ano siya, kay mga third quarter siguro ni, kay napamay tunga pa nga, nagkanon, nagkanon kay Kwan, nga slots available. Then, nindot siya, no? Nindot, free siya from the government, no? From TESDA. Then, mo-apply lang sila. Ang inyong complete name, valid email address o contact number kay akong ipalista ng tawagan, no? Most especially kung PIA gikan, mag-endorse na si RD Payet, no? Mag-endorse lang, just like what UST, DepDev, and other NGS, nag-endorse po sila. Some of them already completed the training. So, nindot siya. Sige mo to kuhay mo. Good morning. My name is Midge from BYRF. So, sir, you mentioned earlier po nga kanang mahatag og support ang TESDA or ang government sa ilang makaya. So, if ever po nga mo-represent ang competitor sa Region 7 or sa Philippines, will they expect nga they're free from, let's just say, financial burden or expenses? So, that's it po. Kung ano siya, no? Kay government pa punta, no? So, what I'm going to do, kung naan kita no, kung sa gawas, government is, pwede man mo counterpart no, sila free ticket pa, no, ilang allowance ito, kay, kung private na sila, hindi siya makaber no, sa government, kay kung government, ako'y mo adto, pwede mo magkuhaan per time na ko, no, kay, mukuhaan naman ko, makaliquidate, no, pero ang private, kami, sa past ng mga events, mag-request naman mo sa atong secretary, no, yes, we could have a counterpart sa, for example, ilabang ticket or accommodation dito, no? And more than willing man gid ang TESDA nga mo back up yun nila kay you're not only giving honor to TESDA but the Philippines ba ang madaso. Then, katong last year kay Garcia, no? Our dear President Bongbong Marcos, naghatag to mga incentive siya eh. Naghatag na yung kadawat mga special nga mga prices no nga monetary nga prices dihatag kita si presidente no to incentivize no mga incentive mga matagaan sila. So definitely ang question we will do our best no magkakaroon ng counterpart yun no. But kung ang UC mo ani no kung UC mo daog sa international na may budget sila si Sir Jeff naman si Attorney Gono Attorney Gosco di kini mahadlok kita mahadlok namanglit namang siguro ni na may equipment ora namalit na gini. Oh, okay. Anyway, kada na equipment kami ton, ina nang magamit po dito. Pwede na nila i-display dito, na mag-benchmark kalain mga schools. Wag ko sa UC. Kung ati kanipon doon boss ko, kung may mapalit, i-preserve na mga equipment dito. Kay na may mga laing videos, bisita na to. I will really endorse na yun. You could visit UC, you could visit ng boss ko. Kay naa dito ilang kwan, mga equipment na moto nagkapag-gold no sa ilang competitor, di ba? So the TESDA will have some counterparts siguro pero di ko kakwan how much no at this time. Thank you so much, sir. Morning, RD. Question from Star FM Cebu. Nasa 3 questions, RD. Number 1 is, paano po nakakatulong ang Regional Skills Olympics sa paghubog ng confidence at excellence ng ating mga aspiring workers at students? Number 1. Of course, thank you sa question no. Of course no, na-mention na to earlier no. Ang Regional Skills Olympics na to is we impart kanang not only kanang they are really familiar with the skills but also moral values no, sa atong mga competitors.
And of course, nakakamaradi nila no, among them. And this also foster no, good leadership no, not only from the competitors but sa mga industries involved no. They will be aware no, nga naat naman din eh. And this is for excellence Panginoon no, ang kaniyatong mga competition. And we want to inspire no, itong mga mong edad ni Ma'am Hazel no, nga mga young ones no, mga edad, we want to inspire them nga we have this one no. And not only this competition, we have also free skills training sa TESDA nga pwede sila mo avail and ma-equip sila ani no. Ako gali na mo ko insito no. Na ako insi sa TESDA, na ako PM1. So that's the way to go get mag-upskilling ta. So yes, nindot kini sa ang binyo ni atong competition sa mga tanan, not only sa atong mga young ones but na industries involved. Second question, RD, is bilang regional director ng TESDA, ano po ang inyong vision para sa future ng skilled workforce sa Central Visayas? Yes, no? Miga, ang lalim ng question. Ang vision ko no, sa bilang RD ng 7 is higher level qualification sa Region 7. When we say higher level, INSI 3, INSI 4, and diploma programs sa TESDA na 3 years. Because INSI 1 and INSI 2 will no longer be in TESDA. Not now, basig agto na siya sa DepEd o sa mga LGU-ran ang INSI 1 and INSI 2. So akong vision, it is starting of my vision no, nga nagsugod na po ni. Kay we are the pilot man, nagpilot ta sa diploma program sa Semicon and Advanced Manufacturing no, as instructed by our President Bongbong Marcos through Secretary Kiko Benitez. We have now new 33 diploma programs no, i-launch niron sa June 10 sa PICC with CHED. So nindot kini siya. No, higher level, labirise. Kung kani example, ang Don Bosco no, na 3-year diploma program sa TESDA. Then, naka-anchor din sa CHED nga, degree, baccalaureate. So, labirise, they will no longer go back to first year. Third year naman mo, kung nakakuha na sila, mathematics in the modern world, related na siya, no? Example. So, buha na sa degree, na sila sa third year or fourth year standing. So, nindot niya, mo na itong mga visionin sa Region 7. We really aspire nga higher level. Then we have also international alignments no, kanang mga accords no, kanang Washington, Sydney ug Dublin accords sa mga curriculum sa mga standards no. We are doing now that one in Region 7. So definitely higher level no, higher level gid atong mission sa Region 7 nga muhagkan pagayo. Okay. Third question, RD. Kung may isang message po kayo para sa mga kabataang Pilipino tungkol sa kahalagahan ng skills training, ano po yun? Yes, no? Ang message ko, skills training, no? Is the global passport karon ngayon, no? Ang skills training. And very important because our youth, no? Ating mga kabataan, they should have these skills, no? Kung ano silang, kasi you do not wait for 5 years or 4 years after the board exam, no? So right now, atong mga kabataan, we have the free assessment sa senior high school ninyo, no? You take advantage of it, no? Walang bayad yan, free assessment. Maka-INSI kayo, kung INSI kayo ng, example lang, INSI, kasi civil engineer ako, INSI kayo ng carpentry, so you could have employment agad. Di pa, pwede ka nang hindi mag-aral ng degree, no? Pwede pa ka mag-ipon, makatulong ka na sa parents mo. So that is the global currency ngayon, no, as what President mentioned, no, the skills, no, global currency na siya. So, dapat mo-avail talaga, no, lalo na yung senior, yung itutuloy natin ng graduates, mo-avail sa free assessment ng TESDA, and one of the largest targets ang Region 7 na mo-assess sa mga high schools, including private na, not only public, no. So, very important because skills, ilang months lang, ilang weeks ang training, you could have employment, you could have self-employment, yung ikaw na, no? Kung automotive na kuha mo, meron ka na, pwede ka magkuha ng talyer, no? Your own business, ipon. Then later, pursue na higher level. And we are glad na this year, we have this big budget, no? Na nabigyan ng TESDA. So we could accommodate many learners or scholars na wishes to avail sa among mga scholarships, no? Then, one of our scholarships, meron pa kayong binibigay na toolkits, no? Starter nila, no? Kung welding, meron portable welding machine binibigay. So,
that is good, no? And we are hoping this is a good avenue itong kapihan sa PIA nga yung mga youth natin, please avail, no? You can visit any regional offices of TESDA, no? Bisitahan nyo kami. Ako dito sa 7, ang office ko nandito na sa Lahog. You avail, free, walang bayad, may allowance pa kayo. Visit us, no? Kasi the government is doing our best na ang promise ni Presidente, no? Sa isang bahay, merong SHED graduate at merong TESDA graduate, no? That is a dream of our President na in every household, merong isang graduate ng SHED at least at merong graduate ng TESDA at least, no? So that's the way, no? I hope na yung nagtanong, please visit us, no? Or saan kang region, bisitahin mo yung regional office or provincial training center. Welcome talaga, no? Welcome. We will gladly, no, accommodate, no? Kung ano yung interest nila sa ating mga kabataan. Okay. So, wala na questions? Pass. Kuhaan siya. In addition lang, Ma'am Michelle, no? In TESDA, ito na-mention ni Sir, no, na AI, we have AI. In TESDA, we have now this skills passport. TESDA skills passport app ni siya. No, meron na siyang Android app. iOS. Thank you, Sir Jeff. iOS. Kasi Android ang cellphone. Oh, meron na tayong app. Android app, iOS. Search nyo yan. TESDA Skills Passport app. Mag-create kayo nito, doon makita ang inyong profile. No? Makita nyo ano yung INSEE na kuha ninyo, doon masisave. Then, may mga employers din doon. No? Doon, mga companies, no, na makikita kayo, pwede kayo directly mo-apply doon. And itong TESDA Skills Passport na app, na-launch ito early this year, no? Doon sa San Juan with President Bongbong Marcos and Secretary Kiko Benitez, no? Na-launch din. So, ni-app din siya app. Makita nyo doon. Kung gusto nyo hanap ng trabaho, makita nyo doon sa app. Ay, ang TESDA Region 7 Plan, naghanap ng ng admin aid 1. Makita din doon. O, example lang. So, may mga industry siya. So, marami makikita doon sa TESDA app namin. And kung ito, user-friendly. Mag-create lang sila. May doon guide, no? Then ako, meron nga akong app, pero wala pa man nagkuha sa akin, apply ako doon. So, meron doon, no? So, not only INSEE, and makita ninyo kung saan kayo pwede mag-avail ng scholarship. Kung gusto nyo mo-avail ng mechatronics, ng AI, meron kaming TESDA app. Okay. Siguro to. Okay na? Okay, Wala na questions? Okay, dagan salamat no sa itong mga media partners. So, tapos si Star FM, take notes lagi konsulti ni RT. Hinaot ka mo at mabisita ka sa ilang office na Ma'am Star FM. Okay, so siguro RT, isip pagpahinapos na lang sa itong programa. No? Dagan pong salamat no RT and of course sa itong mga kauban po. Competitors. Ngayon lang ka na mo, kuhan lang siguro RT, inyong mensahe. And we have sa TESDA kay June 2-4 and I believe this event is also open for media coverage. And message, Adi. Yes. Yes, no, in behalf sa group, no, in behalf sa amin, sa experts at competitors, no, yan, makita ninyo na diri, kanisa makita ninyo, no, sa June 2 to 4, no, sa TESDA Region 7 compound na mo, to pata sa waterfront, narami sa Lahog, then, nindot kay ni, kay, bisita mo ani, mura na po mong bisita sa gawas. Kay ang competition is world skill standard man siya. Murag niagto po kag Germany, murag niagto og Shanghai o China, no? Kay ang inang gi-perform diha sa ato ang event, mo na yung standard, no? And we wish to invite everyone June 2 to 4 sa TESDA Regional Office Taco Compound. Then dili na ang kanang competition na dito. We have also government services dito, no? Na GCIS, na PhilHealth, na PSA, o kasi mga bill ito, then napot yung mga stalls, no? Nga pwede tayong snacks bayad at tagamay, no? na mga donut dito. For free. Then naapot tayo mga school sa TESDA ipaagto. Kaya pag sinaay gusto mo enroll. So naapot anak sa June 2 to 4 na siya. Kaya natay mga dagan man na scholarship na approve, no? Funds ng download sa region. Salamat ni Secretary Kiko Benitez, no? Kitabangan kita ang Region 7 nga. Tanang regions nga, matagaan namin funding. So nindot kayo. Na yung mga schools ito, kasi gusto mo avail,
Kung kasi palista na yun, then matawagan na sila, no, at a later time. So again, June 2 to 4, no? World Skills, Central Visayas, Regional Skills Olympics 2026. Thank you. Thank you, RD. So, dako-dako gid siya nga event, no? Karong umabot nga June 2 to 4. So, hopefully, sa atong mga listeners, sa atong mga followers, no? Nga, doon na mo'y time. Tagaan yun yung time nga mo visit sa TESDA next week. So, RD, so I think that ends our kapihan sa PIA. So, in behalf of our Regional Head, Ms. Fayet Rinian, and our Assistant Regional Head, Ms. Rachel Ross, we would like to thank our panelists, of course, RD. Thank you, RD Gamaliel Vicente Jr. of TESDA 7. Thank you for joining us. And of course, at mga coaches from UC and Don Bosco, we have Miss Theofrens Ikot and Sir Jeff Salimbangon. And our competitors, we have Darnell James Tapican and Annelie Bahado of Don Bosco. And we also have from UC, John Paul Cinco. So thank you so much for sharing with us, no? Unsa inyong mga experience, unsa inyong mga plano, no? And hopefully, ipadayon ninyo sa inyong mga damgo sa kinabuhi. Drama kayo. Okay, so sa atong mga tigpaminaw, sa atong mga listeners, hopefully you will take time to visit TESDA next week, especially sa atong mga young ones, no, RD, kay for at least doon na mo'y sa inyong mga makita dito to improve, to help your skills unya and to enroll, no? Daghan kay mga opening sa atong mga scholarships sa TESDA. So, kami sa PAY, andam nga muhatag, ug maayong balita gikan sa gobyerno. So once again, kini si Hazel Gloria ug kauban nako si Rob Cabardo sa PAY Central Visayas. Mapasalmaton kayo sa atong mga bisita ug ingon man sa atong mga followers. And God bless everyone ug daghan kayong salamat.